Hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam! Bago mo lutuin yung hipon o sugpo mo, panoorin mo muna ito para magka-idea ka ng bagong recipe na pang-restaurant ang datingan. I-coat muna natin sa cornstarch itong sugpo. Mapapansin ninyo, biniyak ko yung likod niyan kasi may makikita tayong parang sinulid dyan. Tatanggalin natin yun kasi dumi yun. Taranta siya yo. Nagamit tayo ng 2 salted egg. Pero yung egg yolk lang ang kukunin natin. Yung matitirang mong egg white, pwede nyo naman siyang ihalo sa hilaw na kamatis, pwede ng sausawan, masarap ding pang ulam. Next, dudurugin natin. Yan. I-fry na natin ang prawn. Ngayon, kukuha tayo sa pinagprituhan ng prawn. Kukuha tayo ng oil. At dito natin isasaute ang garlic. The more garlic, mas masarap siya. Total, wala namang masyadong sangkap dito. Walang mahal na gagamitin. Damihan na natin sa garlic. Nilagyan na natin ng siling labuyo, pero optional po ito. Para makakain naman ng mga kids. At ang ating salted egg. Napakasimple lang po, pero ang sarap. So, normal lang na bubula po ito dahil sa salted egg. Hayaan nating haluing mabuti hanggang sa madurog at matunaw ang salted egg sa mahinang apoy. Timplahan ng paminta at oyster sauce. Ang oyster sauce ay optional lamang. Timplahan ng asin. I-adjust nyo na lang po ayon sa inyong panlasa. At ilagay na natin ang ating prawn. I suggest na tanggalan nyo na lang din ng shell pag yung mga malalaking sugpo na katulad nito para mas pumasok yung lasa. Kapit na kapit yung lasa sa laman. Kaya mas okay kung wala na siyang shell. Alam nyo ba ang lasa nito? Masarap siya para kang kumain sa restaurant, sa mga fine dining restaurant. Masarap.
For more tipid ulam ideas, please don't forget to share, like, and subscribe sa Murang Ulam. Thank you for watching!